Ang laki oh. Oh. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang tanghali. Andito kami ngayon sa Tiktikan. Ayan si Banot, Minoy. Andun pala sila misis, tapos sila ate. Kasama yung anak panay, tapos yung anak ni ate. Ayan, nagtitiktik sila ng sisi. Ayan, artista na si Banot. Dito mga kasinag, may alimango sa ilalim. Ito, sa ilalim ng bato. Ito kasing bahayan ng alimango. Ang nakakaalam si Banot tapos si Minoy. Andito mga kasinag. Andito, ayan, andyan sa ilalim ng bato. Andun, ayun oh, yung namumuti mga kasinag. Daw, kung nakikita. Ayun, ayun, nasa pinakang kaloob-looban mga kasinag oh. Ayun, ayun oh. Yung harap lang ang nakikita. Ayun mga kasinag, papalabasin natin. Ayan mga kasinag, huli namin. Ano ko yung pag-an? May pasangkit ko taka mong kawit. Ano nindo yan? Ayan na mga kasinag. Ayan na, lalabas na. Ayan na. Laki. Ayan. Papasok pa sa loob. Ayan, ayan na. Ang laki mga kasinag. Ang laki. Balik! Mabata mo duman, mabata mo duman. Ayan. Babalik sa loob. Ayan, ayan. Sige pa, magad matigpuan. Oo. Okay, ang laki. Tibay. Ang laki mga kasinag oh. Ayan, hugasan natin, hugasan. Ang laki. Oh. Mga kasinag, ito na yung huli ni Kabox, Banot, tapos ni Minoy. Ang laki oh. Oh. Maghahanap pa kami mga kasinag habang nagtitiktik sila misis tapos sila ate. Ayan, maghahanap pa kami ng anit. Ayan mga kasinag, maghahanap pa ulit tayo. Baka may makita pa tayo ditong bahayan ng alimango. Putikan ito mga kasinag oh. Puro putik. Grabe. Putikan na, marami pang sisi. Andito ay mga batuhan. Punta tayo dito sa mga gilid-gilid mga kasinag. Dito sa mga gilid ng batuhan. Mga kasinag, pupunta pa sana kami mga kasinag dyan sa kabila. Titingnan sana namin kung may mga butas pa ng alimango. Kaso lang, malalim ang putik. Tingnan nyo naman oh. Ayan oh. Pinapangalan pati kasinag. Nakasama ko pati yung bata na ito, si Banot. Walang dalang damit. Wala man kasi sa plano na sasama siya. Basta sumama na lang. Ang tataba ha. Pakita mo yung pagkuha mo dyan. Ayan, ganyan lang mga kasinag oh. Ayan ang number 1 na tiktik mga kasinag. Ayan si misis. Kaya na naman tiktik mo. Ayan, ayan ganyan mga kasinag. Pagkukuha niyan. Ito yung nakuha niya oh. Ganyan lang. Yung nakuha niya. Ayan. Biruin mo gaano kahirap yung mga kasinag. Iisa-isahin mo ang pagkuha niyan. Pero pag natikman niya naman, sulit. Napakasarap oh ito oh. Ang laki nito oh. Ganyan lang pagkukuha niyan mga kasinag. Habang nagtitiktik sila mga kasinag, ako naman mag-iihaw. Ayan oh. Ayan. Ihawin ko muna yung mga kasinag para may merendala naman yung mga magtitiktik. Ayan mga kasinag, pag apuyan yan, lalagyan ko ng apoy sa ibabaw. Wag buburukahan yan. Lahat yan wag bubukahan para makuha yung laman. Ganyan ang style ng mga kasinag. Para may mga merendalan yung mga nagtitiktik kasi gutom na yan. Tanghali na rin. Ayan mga kasinag, lagyan ko muna ng apoy. Ayan, iniihaw na po namin. Ayan na, ginatungan ko na. Ayan, antayin na lang natin mga kasinag na maluto yan. At sigurado yan mga kasinag, pakita ko sa inyo mamaya. Ayan mga kasinag, ayan, luto na. Ayan oh. Tingnan natin to, yung binuksan na ito. Okay mga kasinag, panalo. Yan, yan, yan. Diba? Oh. Nagburukahan na. Ayan, oh.
Ganyan lang pag-ihaw mga kasinag ng sisi. Ng talaba. Luto na yung mga kasinag, luto na. Mainit, mainit. Yun. Yan. Yun, yun. Di ba? Ayan mga kasinag oh. Panalo. Sarap. Ito. Hindi kami nagpartagat ng kulta ka. Hinggal. Ngayon panalo ako. Ayan. Oh, yun. Ayan oh. Ayan mga kasinag oh. Ganyan ang pagluluto niya mga kasinag. Ang dami yan. Ang sarap mga kasinag. Panalo. Ayan oh. Mga kasinag, pauwi na kami. Dito na kami. Dito na kami dumaan sa Pispanan. Ayan oh. Hindi ko alam kung anong hulog nito. Ayan yung mga samahan ko. Ayun. Sila misis pala doon. Dumaan muna sa kubo. Makikinomdap. Ayan mga sinag, sila kabox. Hoy! Ayan. Hindi kayo nag-vlog. Ayan, mga sinag, suportahan nyo pala sila kabox ninyo. Wag nyo naman po sana pabayaan. Mga tropa ko yan dito. Sila naghuli ng banak. Ayan. Ito mga kasi nag-print sa ito ng palaisdaan. Ayan o. Kasi palaisdaan ko eh. Ayan. Diba? Nagpapabawas sila ng tubig. Hibas kasi ang dagat mga kasinag. Kailangan bawasan. Ayan sila kabuk. Ayan mga kasinag. Aantayin natin kung maraming huli sila. Ayan, binabato na. Kawari ko, jackpot ang dalawang ito. Ang dami nahuli mga kasinag nila kabuks oh. Ayan oh, daming banak. Makakadali tayo ng pang-ihaw dito mga kasinag. Na-jackpotan ng dalawa oh. Sigurado ang pambaon. Salvado ang pambaon bukas. Pambaon nila yung mga kasinag bukas kasi rescue lahat eh. Nakadali sila oh. Ayan mga kasinag, yung nahuli naming alimango kanina oh. Ayan. Ayan na yung dalawa. Tingnan natin kung anong nahuli nito. Yun, parang jackpot yata. Naka-jackpot yata mga kasinag ang kabox na ito. Yan, si Kabox niya at si Kabox Jerome. Tingnan natin ang huli oh. Oh, ayos Ang dami mga kasinag oh. Ayan ang huli nila. Tapos ayun pa. Sa ilalim ng upuan ni Jerome. Yan, puro banak oh. Ayos. Yan oh, may mga dala pa silang takal. Panalo salbado ang pambaon nyo. Yan oh. Tama-tama yan, ibibinta nyo naman yan. Hindi ibibinta? Dalahin sa pito? Ay kung ibibinta nyo, dalahin mo sa bahay. Mabayaran ko. Ayan mga kasinag, Maria pa sila. Ayan, suportahan nyo mga kasinag ha. Bicolinho, JNJ TV. Mag-aarya naman ulit sila ng lambat. Binigyan ako ng pang-ihaw, dalawa. Ito. Ito. Ayan, nagkukuha tayo ng pang-ihaw. Banak. Tapos ito yung nakuha ni Mrs. na Sisi. Ayan oh, ang dami ano. Dito sa amin mga kasinag, yan ang swimming pool, di ba? Napakalaki. Oh, yan. Maliligo sila. Yung ako na kung panganay yan doon. Ayan mga kasinag. Aray. May abas pa sila. Tingnan natin kung hinog ba. Hinog ba? Hinog mo yung bagay ata. Hilaw! Ang kakagulo yung mga kasamahan ko. Hindi kasi yung bilabas na nakuha ko. Grabe ang hibas.
Ayan, mga samahan ko. Ayan mga kasinag, tatawid na kami. Punta dun. Andun yung bahay namin. Dito kami dadaan sa tubig. Tanggalin mo sa mga ano. Ha? Tanggalin mo. Sinila. Lanit. Oh my god, ang hapdi mga kasinag. At ito lang mga kasinag, nasisi ako kanina. Ang hapdi. Backpack yung talampakan ko. Lanit. Lanit, kasalanan kasi misis kanina mga kasinag. Nakuha sa akin sa sisihan yung kanyang chinilas. Nadulas ako. Yun, baak yung aking paa. Lanit. Oh my god. Ayan, nag-aambo na. Patay, uulan na. Mababasa ang cellphone ko. Patay. Ayan, mga kasinag. Dito kami dumadaan sa lugar na ito kasi mababang ano dito. Mababaw ang putik. Kasi pag dumiretso kami doon sa patawid sa amin, malayo ang putik. Dito nga. Ayun ang ulan. Ayun mga kasinag, update ko lang kayo pagdating sa bahay. Kasi umuulan na, cellphone ko mababasa. Update ko lang kayo mga kasinag. Ayun mga kasinag, kauwi lang namin dito sa bahay. May dala ko ditong pagkain ni Bagwis mga kasinag. Pakainin ko muna si Bagwis. Makahapon na rin naman. Ayan mga kasinag, yung tanim kong kamuting kahoy. Ayan o. Natamnan ko na. Diyan ko kinuha yung nakaraan, yung nilupak natin. Niyubak ba ganyan? Diyan. Tinaniman ko na ulit. Para susunod, may kukuha na ako ng gulayin. Meron pa akong tawag dito. Bubunutin. Hindi pa kami nanghalian mga kasinag. Nagmerienda lang ako ng tiyapay pagdating ko. May na lang pagbalik ko. Kasi naisip ko agad si Bagwis. Sigurado gutom na yung si Bagwis mga kasinag. Ito na mga kasinag, nilinisan ko rin yan. Tatanim lang ko rin yan ng kamuting kahoy. Inuutay-utay ko lang. Hindi na kasi nauwi talaga mga kasinag si Bagwis. Ito na talaga siya tumitira. Nung nakaraan kasi umuwi siya. Siguro nakaramdam ng gutom. Nakaisip umuwi. Pero ngayon hindi na umuwi. Hindi malayo yung makasinag. Pupuntahan natin. Tawid tayo dito. Tawid tayo. Update ko kayo ngayon mga kasinag ha. Pag ganitong oras mga kasinag, mga alas 3. Ayan, pinapakain ko na si Bagwis. Kasi pag nag alas 4 na, hindi ko na siya maasikaso. Marami na akong gagawin. Magpapakain akong baboy, magtatabo pa ako sa bahay. Kaya ngayon pa lang, pakainin ko na. Puntahan ko dito mga kasinag. Ayan mga kasinag,
Andito na tayo sa area ni Bagwis. Ayan yung mga kaibigan ni Bagwis, mga kasinag, oh. Ayan, dalawang kalabaw. Ayan yung kaibigan niya. Bagwis! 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 Wala dito mga kasinag ngayon, ah. Bagwis! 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 Nasa layasan yata mga kasinag si Bagwis. Wala dito. Bagwis! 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 Pasok na tayo dito mga kasinag. Lugar dito. Hindi natin makakali sa Bagwis. Bagwis! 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 Mga sinag, wala si Bagwis. Bagwis! Wala dito si Bagwis mga kasinag. Nasa galaan siguro. Kasi hindi sumasagot eh. Ay. Paano yun mga kasinag? Hindi ko kayo ma-update ngayon kay Bagwis. Kasi wala si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Parang may humuni. Parang pinahunid yung mga sinag. Bagwis! Bagwis! Parang may humuni sa gawi dun. Bagwis! Ayun! Bagwis! Dito mga kasinag. Dito. Oh, yun. Asan ka? Ha? Hindi ba kita makita? Bagwis! Bagwis! Asan ka? Asan yun? Hindi ko makita.
Sukalan ba ito? Pasukin natin ito. Sukalan natin ito mga kasinag. Ah, si Bagwis. Bagwis! Wala, sukalan to. Gubatan na ito mga kasinag. Kalabas tayo. Hindi ko makakita. Kalabasin natin si Bagwis. Bagwis! Ay, nandiyan parte si Bagwis mga kasinag. Sa lugar na yun humuhuni pero hindi ko siya Ayun! Ayun pala! Sa itaas ng nyog! Ayun! Hindi ko makakita. Ayun pala mga kasinag. Ayun oh. Ayun sa itaas ng nyog. Nasa naanohan ng nyog na tatapaan. Ayun oh. Ayun. Harangan. Alas tayo. Makita natin yung pagkain. Para lumabas yung mga kasinag. Bagwis! Ayun, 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 ayun na. Ayun na mga kasinag si Bagwis. Bagwis! Ayan, nakita nyo mga kasinag. Ayan si Bagwis, update ko naman kayo. Ayan. Bagwis! Kumusta ka na Bagwis? I miss you! Ano, namiss mo ba ako? Ayan mga kasinag. Iwan ko lang dito yung pagkain. Di ba nakita niyo namang mga kasinag si Bagwis? Bagwis! Bagwis! Yan. Itong cellphone mga kasinag, iiwan ko lang dito. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kayo kay Bagwis. Ayan. Galit si Bagwis mga kasinag, akala niya agawin ko yung pagkain niya. Mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Iniwan ko kasi itong cellphone ko dito sa harap ng pagkain. Pero ako'y tumago muna. Ayan mga kasinag, di-distansya na ako. Ayan, ilagay uli natin dito mga kasinag ang aking cellphone para makita niya si Bagwis.
Yan. Ayan mga kasinag, na-update ko ulit kayo ng malapitan kay Bagwis. Ayan, di ba nakita nyo kanina? Dito ko iniwan kasi kanina yung cellphone ko mga kasinag. Kasi si Bagwis andun sa itaas. Doon sa itaas sa itaas ng antipulo na yan. Andiyan si Bagwis kanina. Naisipan kong iiwan yung cellphone ko dito sa katabi ng pagkain niya. Kaya nakita nyo kanina, di ba? Tapos ako naman mga kasinag, tumago dun. Si Bagwis, okay na yun mga kasinag. Nasa itaas na yun ng punong kahoy. Baka pumunta siya doon sa itaas ng Nara. Kasi lumipad siya kanina, di ba nakita nyo? Sa gawit dyan lumipad kanina. Sigurado ako nasa itaas ng Yugin mga kasinag. Mga kasinag, hanggang dito lang ha. Sa mga nagpapa-shoutout pala dyan, shoutout ko kayo sa bahay. Doon lang mga kasinag, kasi maglilista pa ako ng inyong mga pangalan at lugar. Mahirapan kasi ako pag dito ako mag-shoutout. Ayan mga kasinag, magandang hapon. Sa lahat po na nagpapa-shoutout, sa hindi nagpapa-shoutout dyan, shoutout po sa inyong lahat. Ito na mga kasinag, ang inyong pangalan na isulat ko na sa The Book of Shoutout. Ayan. Isang magandang hapon mga kasinag. Shoutout pala kay Rodlin Sargiban. Shoutout din kay Randy Marquez from Milan, Italy. Shoutout pala kay Wild Dove Hunter. Shoutout din kay JL Lagalag Motovlog. Shoutout pala kay Kuya Mitch TV Vlog from Dasmariñas, Cavite. Shoutout pala kay Ray Aros TV from Cabancalan City, Negros Occidental. Shoutout din kay Marites Conrata from Batangas City. Shoutout din kay Kalasag TV from Upper Bikutan, Taguig. Shoutout din kay Edward Marquez and Tabat Family at sa Titans Rider Philippines ng Tansa, Cavite. Shoutout din pala kay Cleo P. De Assis from Santorini Subdivision, Binangunan, Rizal. Shoutout din kay Alejandro Coracha Damaster. Ayan mga sinag, suportahan nyo naman si Alejandro Coracha Damaster. Isa yung vlogger mga kasinag na sumusuporta sa akin. Lahat ng mga vlogger mga kasinag na nabanggit ko, please support naman po sa ating mga subscribers, viewers. Maraming salamat. Shoutout pala sa Formanis family from Matnog, Sorsogon. Shoutout pala kay Bon Cortez from Boracay, Aklan. Shoutout din kay Joel Pentecostes from Daet, Camarines Norte. Shoutout din kay Oliver Tanawon from Abu Dhabi. Shoutout pala kay Zoraida Nuera from Nalay, Balay City, Bukidnon. Shoutout din kay Alexander Punay from Pandacan, Manila. Shoutout pala kay Ace Mayubay from Hawaii. Shoutout din kay Melchor Ladinis from Lokban, Quezon. Shoutout din kay Titing Butihin from Jubil, KSA. Shoutout din kay Jerry Tan from Buhi, Camarinsor. Shoutout din kay Rayan Mehes. Shoutout din kay Albert Altaya
Shoutout din kay Tyrese Lantakan from Marabeles, Bataan. Shoutout din kay Alberto Gurapo from Las Piñas City. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa inyong suporta. Lalong-lalo na sa ating mga subscribers, mga viewers dyan. Maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Hanggang dito lang. Bye-bye!